Hi guys! Ian here. Welcome to my channel. I'm with Maila. Hi guys, I'm Maila. So Maila, anong gagawin natin today? Nagbibigay tayo ng review sa anong item na ba ito? Smart lock. Smart device. Wi-Fi smart device. From Smartify. Smarter life. Okay, yun lang. Sige. So, here, bubuksan na natin siya. So, yung accessory packaging, in-order ko to sa Lazada. It costs So Maila, ano ba yung smart plug? Smart plug, actually, this device, isasaksak mo lang yung appliance dito sa device na to. For you to be able to, what do you call this? Parang turn on and off your appliance using this device. Tapos, malamang meron din tong bind na app na i-install mo. So, start na natin. Siguro nag-gets nyo yun guys. Naniniwala ako. So, the box, it looks like generic. I don't see any brands. Meron siyang label sa ilalim na Smartify. Tapos, meron siyang QR code. What else? Yung mga voltage at saka current niya. So, supported niya ay 100 to 240 volts. Okay, pasok siya sa Pinas, di ba, Mai? Tapos, yung current niya, 10 amperes yung maximum. So, small lang siya. So, buksan ko na. So, what's inside? Meron siyang manual. So, of course, as you expected, may manual siya. Yes, how to install yung app nila na Smart Life. Smart Life. Okay. So, after no plug, right? So, meron siyang manual at smart plug. So, the plug itself, medyo thick siya. Tapos sa ilalim, meron siyang model na XSS AM01. Input 125 volts. Tapos ang current 10 amperes. So I don't see any branding talaga dito. So it looks like this is a generic smart plug. Nakita ko rin din pala dito, Ian, na supported na rin pala niya yung Alexa and Google Assistant. So if ever meron kayong Alexa and Google Assistant, you can use this device. So you can say just, Alexa, turn off my aircon, something like that. Or turn off my anything. Basta, anything na nakasaksak dun sa plug na yan. So, okay guys, nasa bahay na ako. Dala ko na yung smart plug. Ngayon, ang gagawin natin, i-add na natin siya sa app para makontrol ko ang pag-on at off nito. So bale, meron na akong app na in-install sa phone ko. Pangalan niya ay Tuya. Na since hindi ko to first smart plug. So kailangan mo i-download yung Tuya, gumawa ka ng account at doon mo i-add tong plug. So papakita ko sa inyo kung paano siya i-add. So here na yung plug. So bale, meron siyang button dito sa gilid. Nakalimutan ko siya sabihin kanina. Ito yung mag-trigger ng manual on at off at saka pag during setup. Para i-setup siya, kailangan mo isaksak siya dito. Tapos dapat may blinking siya. Okay, nagbi-blink. And then using the app here,
Ito ang Tuya. So may account na ako sa Tuya at meron akong binili sa kanila before na smart bulb. So para yan siya. Kailangan mong tap ang plus button. Tapos ito plug. Okay, may instruction naman siya na power on the device and confirm that the indicator light rapid blinking. So rapid blinking, yes. Confirm rapid blinking. Tapos i-input mo yung Wi-Fi credentials mo, which is automatically niya nakuha dahil ayan dyan ako nakakonect ang aking phone. Tapos na connecting. Okay, namatay siya at nabuhay, so parang nag-restart ang plug. Meron na tayong Wi-Fi credentials na ilalagay niya sa plug at yung plug, gagamitin niya yun para magkaroon siya ng sariling connection sa internet. Dami may server siya na ginagamit, tapos doon ko connect ang app para ma-reach niya yung plug. So by that time, you can now turn on at off ang plug using your app. So anything na isaksak mo dito sa plug na appliances, pwede mo i-manually on and off. So bale, dapat ang gagawin mo sa appliances na ilalagay mo dyan, isasaksak mo, dapat naka-on na siya para once na i-on mo ang plug, karoon siya ng power, automatic niya na ma-on yung plug. I mean, yung appliances na nakasaksak. Okay, konti na lang, 93%. Try natin ang search device. Okay, hindi ito gagana kasi hindi siya naka-pairing mode. Lock natin. Oh. Well filled daw siya but na-add siya dito. Interesting. So try nga natin yung on-off. I-click ko itong button na to. Dapat ma-off yung plug. Okay, in-open niya. Oh! So, nag-darken din yung screen ko at namatay yung ilaw niya sa gilid. So, that indicates it's now off. Oh! Nice. Iba yung interface niya sa isa kong smart plug. Okay. Tapos, meron siyang default name na JL. Hindi ko alam kung saan nila nakuha yun, but I think I can rename it. Okay, yun. Device name, JL. Device location. Okay. Ito yung pinaka-settings. Try natin, palitan to. Palitan natin ng fan. Kasi, ito-test natin ang fan. Okay, back. Gumagana naman pala yung button na small. Okay. You can hear it. Oh, sige, mag-off ulit ako off siya. On. You can hear the sound. Diba? So, yan. Yeah. Ngayon, itetest na natin kung gumagana talaga at may power sa loob ng plug na yan. So, itong, sa nakikita nyo outlet, ayan. Ayan ang connection ng aking heating ng air purifier, electric fan. So, bale, ang gagawin ko ay, yan, plug ko to. So,
ito ay namatay. So nakita niyo yan. And then isasaksak ko siya dito. Okay. Gumana siya. So ibig sabihin may power. So now, what I'll do is to turn on and off this fan or control this fan using my app. So, ang gagawin natin ay click ko to. Oh, it's now off. And then, sige, buksan natin ito para malaki ang button. Oh, magana. Isa pa. Off. On. So, bale. Smart plug na siya. So, that's it. Siguro, mukha naman smooth ang lahat. So, tingnan natin kung ano to. Schedule. So, yung schedule, may add schedule button. Ito, dito mo ilalagay kung kailan mo siya gusto mag-on at off. So, ngayon, electric fan siya, so pwede mo schedule siya na, for example, pagdating mo sa bahay, mag-on na yung fan mo. Or habang nanonood ka ng TV, on mo na yung fan mo sa ganitong oras. Tapos may timer. Cool tong timer na to. So, I think from its name, hanggang kailan siya mag-on. Tapos, statistics. What is this? Oh, dito yung, okay. Ito yung power consumption mo. So, may current ako, milliamp siya, so 243. Tapos wattage, 58, voltage, 239, 20. Okay. Wala masyadong familiar sa electric. Check out something. So, I'll just leave it there. So, itong edit. Just edit the plug. So, that's it. So, ganun ang pag-setup niya. Sabihin ko na lang rin doon. So, mukhang madali naman siya. Ang problema lang yung kanina, nagka-error. Okay. So, nakita niyo na kung paano gumagana siya, paano siya add sa Tuya App. At kung ano mga na-encounter kong problems during installation. So far, madali pa rin siya. Overall, madali pa rin siya i-install. Siguro, dahil may familiar na rin ako paano mag-setup ng smart device. So, for its price na $749, I think mura na rin siya. Planning to use it siguro sa TV. Plug it in our TV para ma-monitor ang consumption ng TV. And siguro pag alis ako ng bahay, alam ko